Hello guys! Hello, hello! Today, magluluto tayo ay ng ampalaya. At ito ang kanyang mga ingredients. Simple lang. Simplehan lang natin ang bawang, ang sibuyas, ang kamatis, at ng ampalaya. And of course, kailangan natin ng itlog. So, gagamit ako ng dalawang itlog. At magdadagdag ako ng mushroom. Try ko lang. Kasi konti lang yung aming ampalaya. So, dadagdagan ko lang siya ng mushroom. Extender lang. Mga kailangan tayo dito ng mantika, of course. Mantika. Isinalang ko na ng asin at ng paminta. Wow. Bigyan na natin ng sibuyas. Dagdag na natin ng kanin. Bubura natin ng asin at ng paminta. Ay, lasa na dito. At maglalagay ko dito ng vegetable cubes. Ito ay optional lang naman. Pwedeng hindi. At isunod natin ang ampalaya. Nalagyan ko na siya ng konting tubig. Konti lang. Ayan. Isunod natin ang ating dinading itlog. Tuloy siya na sulit kung lagyan natin ito. Lagyan siya sa niluto ko ang ampalaya mo. 3 to 4 minutes lang. 4 minutes. Kasi gusto ko siya hapon. Ayaw mo masyadong titigasin ko ng konti yung itlog at pwede na natin itong serve. Ayan na guys, ang ating kinisang ampalaya na may itlog. Ang dali, diba? See you sa next recipe!